bagong taon at bantay sarado naman sila ng mga taga-barangay, no? Hanggang maaari ang hinihintayat lang na gamitin nila ay mga turotot at pampailaw para siguradong ligtas at kompleto ang kanilang mga daliri at parte ng nilang katawan sa pagpasok ng 2025. Happy New Year, Emil! Sa ngalan ni Miss Vicky at ni Ara, Happy New Year. Maraming salamat. Mariz Umar. Ang buong mundo handa na sa lubungin ng taong 2025. Pero, alam niyo ba kung saan at sino ang mauna at huling magdiriwang ng New Year? Kuya Kim, ano na? Excited naman lahat ng katulad ng Inay para sa New Year 2025. Pero wait lang, may apat na oras pa kasi bago sumakot ang bagong taon dito sa atin. Kung tayo, abangers pa rin. Alam mo ba ng KS pangalan sa Republic of Kiribati? Sinalubong ngayon ng mga nakalasais na gabi kanina dito sa Pilipinas. Kaya ang Keres Island at 10 iba pang ito sa Central Pacific Ocean ang pinakaunang sumalubong sa 2025.